moments later. And guys, lulutuin na natin yung butter shrimp. Ayan. Shrimp ko lalagyan ko ng konting ketchup. Ayan. Yung margarine guys. A few inches later. Ayan guys, so lulutuin na natin yung butter. One eternity later. Two 2,000 years later. Ano lang kasi ito rin. Minutes. Hindi maubos pa. Ako pala dia sila medyo ano nando eh manang napir ano din sa kay ma'am natin ay dito na ayun hindi sa sa inyo kay pari ko ang gaya yan ayun kay hindi sa yan sa tayo at saka kaya no kasi sa dili yan kay Mukbangan kay Michael na episode ayan hindi sa sa'yo saka syempre kay sana din
Si Bad and Julia, ayan, nagkasaraw tayo mo yan. Wala mo sabi, kesa siya ako na lang kayo. At saka siyempre, kahit idol pick nito, ayan, pero tayo ko. Kumain ako kumain. So, siyempre, yung mga susupport natin sa channel, ayan. Lalo na yung yung heart. Ayan. Because, yung tatapin na, salamat yung mga pag-uwi na pag-support sa yung channel, ayan. Naglag ko rin natin. Pag-uwi na kumain.